mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga dito lamang sa #1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. 104.7 IFM Dagupan. Mark Espinosa. Punchline. Unfiltered. Uncensored. Punchline. Mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga dito lamang IFM Dagupan. At kasama na po natin po nasa via Zoom live na live. Ganda ng suot nyo, sir. Magpagbati nyo po, Sir Erwin Garcia. Magandang umaga po, sir. Good morning. Yan. Golden Medal Day. Golden Medal Day po talaga. Anyway, Sir Erwin, kamusta po ang weather po dyan sa Metro Manila? Okay naman po? Or medyo madilim? Kahapon medyo mainit na. Mainit-init na. May hangin pa rin. Aha. Okay, same thing dito po sa Pangasinan. Medyo mainit kahapon pero ngayon kumukulot, kumikidlat kanina pagbaalis ko ng madaling araw eh. Hindi na kumidating dito kanina eh. Same. Talagang tag-ulan na po talaga. Anyway po, Sir Erwin, ito pag-usapan po natin po, ito pong mga issue po, particularly yung pong mga issue dito sa loob at labas po ng Dagupan City. Unahin muna po natin po, ito anong last Monday, napag-usapan na po natin po ito. Umpisa na po natin po ito, Idol. Yung pong tungkol dito, Sir Erwin, sa sinasabing plagiarize na mga gusto ang pinaka main dito na talagang tinutumbok kung bakit tinawag nyo nga na parang plagiarize po o talagang plagiarize po ito pong po na ito ginagawa po ng 7 majority councilor po ng ating pong syudad, particularly yung mga ilang po dito, ilang mga ordinansa na credit, grabe ang pwedeng mangyari po dito kung piniplegiarize po nila itong, lalo na yung mga magagandang ordinansa po na makakatulong po sa ating po mga kababayan. So, ito po, nagpapatuloy po ito at meron naman pong panibago na naman, Sir Erwin. Actually, I'm really disappointed also that yung mga minority has indicated that it wants to do anything at all. Parang balikat na lang nila. Kasi hindi naman pwedeng expose ka, mag-i-speech ka na lang, sabi mo mali ito, mali. Tanong, anong gagawin nyo? Kaya pinagtatawanan na sila ng majority. Yan ang sense ko na. Pinagtatawanan na sila na kahit anong gawin nilang kalokohan, wala silang magawa. Totoo, wala silang vote ang minority. Okay. But there are legal constraints here na dapat respetuhin naman ng mga majority. At ito namang minority, gumalaw. Sabi nga nila let it triumph for good men doesn't do anything. So talagang pag kinibit balikat mo lang ito, pwedeng maging precedence ito sa mga susunod na henerasyon ng ating pong mga set of officers. Exactly. And this is unprecedented even in the whole country. I have not heard of anyone. Nag-aaway sila sa credit usually. So, blackmail eh. Sabi ko, ano ba ito? Okay. Pero ang dito, isang nakakaalarma din dito, parang for sure, meron naman po yung mga staff po nila, baka isa po dyan, lawyer naman, di ba? Mga di kampanilya. Pwede po silang advisean kung anong pwedeng legal remedy patungkol po dito para po masampulan. From the whole time na nanggugulo sila dyan sa sanggunian, masasabi ko lahat ng legal advice, kung meron silang legal advice, puro palpak. Alam mo, kaya ang alam ko interpretation nila dito ganito Kaya akala nila hindi sila makakuha ng plagiarize kasi on the instance of voting na nung ordinance na plagiarize, tahimik sila. Yung minority. Hindi nga sila bumoto. Okay? Pero hindi sila nag-object. Okay. So, ang pagkatingin sa akala nila siguro, dahil nag-participate sila sa voting nung plagiarized ordinance, lusot sila. Maling-mali ang pagkaintindi nila sa plagiarized. Pag wala kang permission to change or alter an original material, put it all in toto, lahat. Verbatim from A to Z. Plagiarism yan.
Na wala man lang credit talaga doon kung sino ang author. So if you want full credit, you must ask permission. Permission. Correct. Pag binigyan ka ng permission, hindi na plagiarism yun. Binigay mo na yung article. No. In this case, there is no permission. Okay? The only thing that the minority did was not to object to the ordinance. Bakit? Kasi yung idea yun, kanila eh. Pero nakakapagtaka kung bakit tahimik na tahimik sila dito sa ano na ito, usapin na ito. At tama itong paragang unsolicited advice ninyo na talagang sinasabi nga na talagang dapat bigyan ng sample ito. Kung talagang kiniklaim talaga ng minority na sa kanila originally yun, and obviously kung sino ang pinagmula na pinag-authoran po ng mga ordinansa po na ito na sinasabi pong plagiarize, dapat manindigan po mismo doon po sa konseho. Ayaw nila mag-file ng criminal case. Sa ombudsman na lang. Siguro yan, suspended ka agad. Na talagang naman gumalaw. Actually, gumalaw sila in the sense na nag-file din sila ng kaso pala. Away dun sa... sa konseho. Yung conduct ng mga 3 konsehal, kinasuhan. Meron yun It's far more serious. Kasi it's a criminal activity. Nasa penal code, merong nakalagay doon kung ano ang penalty. For plagiarism. At lalo pa, hindi po basta-basta ito na parang booklet lang o libro. Ang pinag-uusapan po natin po dito, ordinansa. Batas po. Sabi ko, sa katamaran ng 7, wala nang alam kung saan pupunta, akala nila, the fact na boboto na magpa-participate sila sa budget sa session, hindi sila pwedeng kasuhan. Hindi ko lang sinong bobong lawyer nila. Sabi, sige, pwede yan. Ewan ko, anong gagawin nila. Pero ang kuha ko rin, si Councilor Michael Fernandez, tinext ko na siya. Magagawin nyo? Yes. Yan ang pinakamalaking tanong ngayon. Ano ang gagawin nila? Kung obviously, ito po ay ano. Mukhang, ano po? No reply. Nananahimik. Ano ba yan? Ay, grabe. Anyway po, ito usaping dagupan pa rin po, Sir Ermin. Etong ano po na ito, no? Punchline! Tungkol po dito naman po sa 50%. Alam mo, Sir Ermin, yung tungkol po dito po na talagang ang alam po kasi ng primary proponents po nito, ang semi-majority, na sinasabi nila na ito pong 50% na discount sa business permit ay makakatulong ng malaki sa mga business sector daw na apektado ng road elevation at saka ng drainage upgrade system. In your point, makakatulong ba talaga ito, Sir Ermin? Initially, pag sinasabi mong cash flow ang pag-uusapan, but government projects is something for progress. Lahat tayo dumaan dyan. Lahat tayo, merong pinaghirapan because government had to adjust. Ngayon, ito ibibigay ngayon. Ang sabi ng mga 7 mga konsehal na ito, every time magkabagyo, may discount everybody. Ano mangyayari sa programa natin, sa syudad? Discounted din yun. Hindi mo na pwede sabihin yun. Correct. Oo. So, pwedeng maapektuhan dito yung mga proyekto na hindi pa napopondohan at talagang gustong gawin ng ating pong kasalukuyang administrasyon ng Dagupan. Yeah. Yun na nga na lang yung supplemental budget, hindi nila ayusin . Ang nilang palabasin ngayon, they are now finally a populist majority. Kasi, binibigay. Gumagawa pa ng issue. Kunyari, problema yan naging elevation na hindi kailangan. Sino magsasabing hindi kailangan ng elevation? Ngayon na nila, binahan na ang karamihan ng Pangasinan. Yung major portions na in may elevation, walang problema. O ngayon, yung mga businessmen ngayon, na nasa lugar na yun na walang baha, abay, di ganun siya na sila. Every time
every time na may bagyo, Mhm. di na sila nag-aalala kung mag-aalala ka ba. Correct. Oh. So, bakit mabibigyan ng... Kalokohan na talaga yung iniisip nila na akala nila bibida sila, Mhm. businessmen, dahil bibigyan sila ng ganito. Mhm. Hindi, pero ang ano kasi dito, Sir Ermin, parang itong mga klase po ng mga ganitong klase ng ordinansa, it will be popular doon po sa ating pong mga baka kinukuha talagang simpatsya nitong ating pong mga business sector po dito. Exactly. They want to appear as a populist leaders now Mhm. with that stupid proposal. You know, Oo. walang tautakan talaga eh. Ba yung short-sighted, Mhm. ang agenda lang talaga is pang-personal. Mhm. Ay, yung mga tipong Walang kabutihan magagawin dyan sa dagupan na ganyan. Pag binawasan mo yung tax o mga permit na yan, whatever, okay, tatamaan mo lahat ng programa ng syudad. pero meron ang dito is mukhang nangangamoy veto po ito sa executive. Dahil I hope Mayor Belen will say, enough, don't touch it. na talagang ito'y maapektuhan po talaga kasi daw yung talagang kasi ang parang ang dito ang pinupunto ni Mayor Belen dapat may mga kanya-kanya tayong responsibilidad kasi nga 'di ba ang responsibility natin sa syudad natin is a shared responsibility. Meron ka dapat ambag. Sinasabi nila noon kagaya ng mga yung mga yan, tawag ko sa kanila mga EPAL na life members Sana hindi ka nagkaroon ng ganito at naaawa din ako doon sa mga generation before them. Very respectable. Sinihiran nilang mga pangalan nila. Para lang po dito sa po na ito, maging popular. Hindi. Yung as obstructionist from the very beginning. Para ipakita talaga na they are opposition. Babalik rin nila na sila ngayon ang bida. Para ba't man yun? So talagang ito po is hindi talaga ito makakatulong talaga. Itong 50% po nito. Hindi makakatulong. Ito na nga lang na hindi nila, ito example na lang, yung ginawa nilang pag-block ng supplemental budget, pambukin ng dump truck, kung ano dyan, okay? Hanggang ngayon wala pa problemado yung mga natin Babawasan mo pa yung budget, hindi na nga na-approvean, babawasan mo pa ng pera talaga ang syudad. Kalokohan yun. Yung income kasi, talagang ito yung sinasabi ko rin po kanina sa ating early commentary din kayo ng alas 5, na talagang alam mo kung saan nagge-generate. At alam naman po natin po kung okay ang executive mag-manage o hindi di ba? Kasi yun na nga lang ko, yung elevation project na yan lahat talagang nag-suffer. Estudyante, anong gagawin mo sa estudyante? Hindi silang business permit? Marami dyan. Mga contractor, mga jeepney driver, lahat apektado sila. It's a matter of sacrificing at the very first, pero bigyan natin ng benefit of the doubt itong mga proyekto ng gobyerno. Kung makikita natin yung dating nito at ganda nito. Actually, ganito yung bottom line niya Apo. Government projects, okay, ang intention niyan parate okay. Kadalasan lang ang problema yung corruption. Correct. Lalo pag infrastructure. At least masasabi ko naman dito, nangyari sa Dagupan, nakita ko naman, napasunod ni Mayor Belen yung timetable. Na kontrain niya yung contractor, na tinulak niya yung contractor. Ibig sabihin, kita. Natapusin at dapat may kalidad. Mahusay. Correct. Pero itong mga ilan po sa mga establishmento naman, meron din naman mga natutuwa din talaga na sabi nila, dati-rati dito mataas ang may danom, matagtagay, pero natan. Okay labat, sabi nila. Of course, everybody feels that way. ang hindi lang naman, masama naman ang loob dyan, yung 7 konsyales na yan Hindi nila nagawa na napahinto. Sila gusto magpahinto hindi pa po. Tuloy-tuloy yung baka dito. Pero the mere fact, sir, na this is a national project, hindi walang makakapagpahinto nito. Funded by the DPWH. Kala nila, sa kababuhan din uli nila, na pwede lang pahintuin ng mayor.
Another legal advice yan. Yes. It's a national project. Diba? And may pondo po ito. Anyway, magra-round 2 po tayo mamaya mga idol. Magbabalik po kami. Pag-usapan naman natin, Sir Ermin, yung pong tungkol po sa reflectorized vest at iba pang mga reflectorized sa ating pagbabalik. Pagkatapos naman po ng ilang paalala, mukhang parang masakit ang ulo palagi ni Sir Ermin dito sa mga Anyway, lahat lang po yan. Dito lang po sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Huwag po kayong BBTO pa. Makakasama niyo pa rin po kami ni Sir Ermin Garcia Jr. Dito lamang po yan sa Punchline. Tagubay IFM Ermin Garcia News FMO sa lalawigan ng Pangasinan 104.7 IFM Tagubay. At nagbabalik po tayo round 2 ng ating pong Punchline. Kasama pa rin po natin Sir Ermin Garcia Jr. Talakayan po na po natin ito pong ordinansa po na kamakailan ay pinirmahan na ng gobernador ng Pangasinan. Ito pong ordinansa na nag-require doon po sa mga motorista po natin, particularly yung mga nagbumotor, tricycle, nagbibisikleta na magsuot ng reflectorized vest o kaya maglagay ng anumang reflectorized devices sa kanila pong mga ginagamit para daw makaiwas sa disgrasya o aksidente. This is not the first time, Sir Ermin, na sa ating pong rehiyon, kundi actually nauna dito ang La Union na nagpatupad. Pero ang sabi nga, ang nabulong sa akin, Sir Ermin, nung unang mga buwan lang daw naging masigasig. Pero nung sumunod daw, wala na daw nanguhuli. So what do you think yung inyo pong dito? Punto de vista po dito po sa po na ito. Usapin po na ito pagkakapasa ng ordinansa na to, sir. You know, our lawmakers, they always have, like when I said, like when you government project, with government, they always have the best intention. Ang problema, they do not go to the very source of its problems of its implementation. Pahihintuin yung taong naka-helmet pero walang vest. Actually, ngayon, wala na nga helmet, hindi rin hinuhuli. Yung pa naman yung vest. Sa barangay, nung umiikot-ikot lang yung motorista, hindi siya mag-reflectorize vest kasi sabi niya, dyan lang naman ako sa kanto. Dyan, ganyan. Ang daming palusutan. And the police has not ever shown any serious commitment to enforcement. Ang lumalabas sa atin, gusto nilang makita lang na maasahan ng pulis sa mga investigasyon. Pag nagkaroon na ng krimen, pag nabangga na namatay na yung motorista, or binangga na yung tricycle driver, saka lang action. Tama naman yung sinabi ng author ng Sangguniang Panlalawigan. Preventive. Paano naman gagawing preventive kung walang pwedeng mag-implement, walang nag-enforce? Tama, oo. Nakikita ko lang, alam mo, bumabiyaya ako every week dyan. Highway, everything. Tingnan mo, doon sa Urdaneta bypass lang. Luwag-luwag, di ba? Makita mo lahat ng motorista na gagaling lang doon sa Urdaneta mismo umiikot. Walang helmet. Meron ba isang pulis na nakadestino doon? Wala. Pero to give credit sa Urdaneta, many years back, I remember, it became the talk of the province. Kasi pag meron silang pinasang ordinansa about speed limit, maniwala ka. Nahinto din ako dyan. At hindi lang yon, ang talagang ang balita ngayon doon, dahan-dahan kayo sa Urdaneta. Stricto sila dyan. Ganon sana ang gagawin ng Pangasinan. Kaya naman nung ginawa ng Urdaneta yan, sumunod. Correct. Merong may political will. Di ba? Ang nagkakulang ako, nung pinasa nila yan, they did not even discuss ang problema ng police na hindi sila nag-enforce ng rules like those. They cannot even enforce the fact na there is a rule from the DIL. Lahat ng motor, tricycle, at kung ano, dapat sa shoulder lane. Tama. Pero maraming pasaway.
Hindi naman nagpasaway. Ang problema, wala nag-i-enforce. Hindi natatakot. Kasi alam nila na wala nagbabantay. Magbabantay, walang... Oh. Ngayon, nasaan yung mga nakamotor, naka-patrol car ng polis? Pero ba yan? Nasaan daw, sir? Nag-i-expect ka ng patay. Parada, motorcade. Aha. Pagdating sa enforcement, wala ka makikita sa mga polis. Yung mga patrol cars, mga motorcycle nila, hindi mo makikita. Grabe naman yan. Talagang... So, ano ginawa ngayon ng Pangasinan? Aha. Kukunin ang pinupok sa ulo. Sila ngayon, Na sila problemado. ngayon ang tuturingan na bakit sila nagpasa ng ganyan na alam nilang hindi naman may enforce. Ito medyo mahirap pa, Sir Ermin, kasi ang dito hindi ko pa nakikita actually yung pinaka-copy kung ano yung IRR po dito ng implementation na ito. Nung nakausap natin yung tagapagsalita ng PIO, sinasabi nga na parang 3 weeks ang ibibigay nila para daw talagang well-informed ang mga tao. Pero tama yung punto de vista po ninyo, particularly doon po sa inyong column dito sa ating pong Sunday Punch na dapat into the grassroots level dito po sa mga barangay na talagang dapat nag-i-enforce po ng matindi. Dito matitesting yung ating po mga tanod kung able po ba. Actually, alam mo, pag oras na binigay yung authority ng barangay, tiklop yung police. Maraming magagawa ang mga barangay kasi mga police. Correct. Kasi talagang... Hindi mo bigyan ng uniforme yung tanod, yung barangay chairman, manguhuli, makakilala sila eh. Hindi mo naman expect na pakukulong sila, hindi. Pag ordinance kasi ng barangay, limited na lang yan kung doon sa mga administrative o community service. No. Pwede naman nilang gawin yun. Kaya ang ibig ko sabihin, tulog talaga ang police sa enforcement. Anything on traffic. Andun na lang sila pag may banggaan. Pag may namatay. Sa kadarating. Okay. Pero yung preventive sila, no. In other countries, basta may rule na ganyan, unang-unang nagsasabi at ang police. At hindi lang yung press release. Pero sana dito sa Pilipinas, sir, hindi po yung talagang mauna pang violator yung mga pulis. Sinabi mo yan. Walang helmet. Sila, yun ang problema. Kaya nahihirapan din sila mag-enforce. Kasi among themselves, hindi nila ini-enforce. Siyempre ang feeling. Ay, mali yan. Pero tingnan mo when you go inside this small communities, let's say Clark. Correct. Subic. Bakit nag-i-enforce at sumusunod ang mga turista ron? Bisita. Residents. Lahat sumusunod. Bakit? Kasi able yung Even dito sa mga villages dito sa Makati, nanguhuli na sila pag hindi ka huminto doon sa yellow box. Dapat kasi sa yellow box, hinto ka muna at giveaway sa kanan. May nakaintindi ba nun? Pero doon pinagbibili nila, pagpasok mo sa Subic, ganun. Mag-ingat po kayo. Stricto po kami dyan. Correct. Nasusunod. Walang nanggugulong motorista. Walang motorsiklong maharampas dyan. Yes, correct. Ako pumasok na ako dyan sa Subic, nasampulan po ako dyan eh. Pero pag nasampulan ka na, hindi ka na ulit. Sabihin mo na sa mga kaibigan mo, ikaw, maingat kayo dyan. Correct. Tama. Yung magiging word of mouth mo ito, no? Na talagang Ayaw ng pulis. Ado ko kay provincial commander dyan. Hindi ko si Colonel Pangkin. Napakadali niya magsabi ng gawin nyo to. Susunod naman na sila eh. Hindi siya nagsasalita. At ang pinaka dito yung talagang direktiba mula sa pinaka-head talaga. Yung sasabihin lang nila, we will give the province 3 weeks. Sabi? 3 months? 3 weeks. 3 weeks, sir. Wala naman yan sa rule eh. Kaya tayo masyadong gumagano. Pagdating ng 3 weeks, nakalimutan na siyempre, di ba? Imbis na mag-sample sila,
right there on first day, sampulan mo, oops, impact. May impact, may gagawin. At alam nilang seryoso ang law enforcement. Ibig sabihin, pwede ka pa magpaluwag ng bukas para sa akin, di ba? 2 weeks. Di natin nila lahat para sa usapan eh. Walang nakakaintindi ng enforcement for discipline. Pwede naman nagagawa natin sa iba-ibang lugar sa Pilipinas eh. Kaya lang, pagdating sa may merong pulis, zero. Kaya maraming mga malalakas ang loob ng mga motorista. Tama yung sinabi, observation nyo particularly dyan sa may yung mga ilang parte po ng papuntang Urdaneta, may mga hindi naka-helmet. Oh. Major highway yan Correct. Kala mo ba may wala. Ang bibilis pa. Kung tumawid tumatawid pa sila. Grabe dito, delikado rito. Kaya pala maraming na rin nagbabanggaan ng yun. Hindi pa maalam nila yun. Pero kamakailan, parang pinatawag po ata yung mayor at saka ibang ng Urdaneta dahil din po sa mga sa bypass road na issue pero anyway, tignan po natin po kung paano po ma-implement po talaga ito dahil basta ang panawagan natin, Sir Ermen, dito, talagang maging seryoso itong ating po mga law enforcement body. And everybody else, lahat tayo, tanggapin natin ito para sa kabutihan natin. Correct. So, kung ganun ang isipin ng pulis sana, na ito really para sa kabutihan ng tao, dapat madali nilang i-enforce at madaling sumunod ang tao. Kung hindi ini-enforce, tatawanan lang sila ng mga tao. Kasi ang comment ka dito, sir, sa una lang yan. Isa lang. Yun, granted na yun. Yun ang pag-iisip ng tao na alam nila sa pulis natin, hindi yan seryoso. Yung efficiency and effectiveness, wala. Hindi seryoso. May isang suggestion pa nga doon na nabasa ko, na mismong doon po sa comment box ng primary proponent po nitong ordinansa, na sinasabi nga po na, sabi niya, dagdagan na lang yung mga street light para mas maliwanag kaysa mag-vest. Tama rin yun. Pero matter of priority. Pero ang maganda lang doon sa vest talaga, visible. No? It saves lives. Correct. Okay? Yung street light, okay lang. It gives you more safer. But ang nga is, how can you even think of it when the wearing of a helmet? Hindi na si seryoso. Extra gastos ito sa sa correct. motorist. Magkano ang vest ngayon? 200? 300? 300 plus. May buy one take one ako nakita, sir, pero hindi ganun kagandang standard. Okay. So, alam mo, may ikuan yan, may sabit yan, yung loan na yan. Pwede ako magdikit. Nang kung anong reflectorize lang. Sticker. Yung sticker na ginagamit sa damit, tama. Ipa ko lang sa jacket ko, ganun. Pwede na ba yun? Ano ko sabihin ng pulis, okay lang. Okay lang yan, basta visible ka. Pero alam nga lang yung sana ma-enforce na rin ng pulis yung mga motorcycle talaga na mabagal at saka tricycle na umahangat sa gitna. Silang una-unang tinatamaan mabibilis yung mga kotse at 100 or 80 kilometers per hour. Kaya gumilid. Biglang nasa gitna. Ang tricycle na nasa harap mo, 20-30 kilometers per hour ang lakad. Ngayon, kung bigla mong gusto mong lumusutan, mas mabilis yung dumarating. Correct. Madadamay. Patay yun. Kasi alam mo, sa motor, pitik lang, sir Oo. Magagawa ko sa highway pag ganyan. Pag nakakuha nandun sila, ganun sila, tutut. Tutut. Ayaw naman. Yung pinakamalakas. Lalasag na. Aha. Mumurahin ako. Sila pa may galang gumagalit, sir. Yun nga ito dapat yung malaman po talaga nila. And magiging seryoso po talaga ito kung seryoso rin ang ating law enforcement body na mag-implementa ng ating pong mga batas. Anyway, maraming salamat, Sir Ermen Garcia. Maraming salamat po and
happy week. Sana araw-araw to, sir, pero Monday na naman ulit. And congratulations sa panibagong edition po sa mga idol po natin po. Mag-avail po kayo, bumili po kayo ng ating pong Sunday Punch, ang aming pong official partner po na community newspaper natin, syempre, dito po sa lalawigan po ng Pangasinan. Sir Ermin Garcia Jr., thank you, sir. Maraming salamat po.